car na to kasi po nandiyan po yung sa loob yung package na pinabibigay po ng mga anak nyo and ni Glenn po. Naiiyak na si ma'am. Naiiyak na. Sige po, buksan nyo na ma'am. Again, I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. At ngayon, andito kami sa Lupi, Camarines Sur upang surprisahin ang napakagandang nanay all the way from Barangay Sook, papasok dito sa Haluban. So kung matatandaan nyo naman guys, nakapunta na ako dito. Sobrang ang ganda ng place dito. Really need to appreciate the nature na nasa gilid natin. So ayan guys, andito kami upang surprisahin ang napakagandang nanay nga. At ngayon, andito ang ating packages na sobrang ganda na ipapakilala ni Ate Angel. Meron tayo ditong fresh flower bouquet na ibibigay natin sa ating nanay mamaya. At syempre, meron siyang bubble balloon na may We Love You Nanay. At syempre, meron siyang red ribbon cake na ibablow niya kasi nga birthday niya ngayon. At meron tayong team na red and gold. So tara na't pumunta na tayo sa bahay ni Nanay Milagros Butizon na isinorpresa ng kanyang mga anak at especially kay Kleng. So tara na't bumiyay na sa Sook, Lupi, Camarines Sur. Ayan guys, so andito na nga kami sa Sook. So kung saan kami nag-intro, doon pala yung bahay ng ating surprise. Pero guys, wala namang nakakita, so it's okay. So tara na't pumunta na tayo sa bahay ni Nanay. Salamat pala ng Opo. Ay, ano po si Nanay Milagros po? Ay, hello po, Nanay Milagros. Bali po, may delivery lang po kami galing po sa mga anak niyo po. Hindi po kasi namin alam kung ano yung item. Pwede man po magdala po kayo ng umbrella. Nandun po kasi sa kotse po. So, magkano ang damage niya? Ano po? Ang damage niya magkano? Damage. Ay, wala pa po ini-inform po sa amin. Pero po, tatawagan na lang po kami ni ma'am. Kasi po, okay naman na daw po. Sa inyo po lang nakapangalan. Ma'am Milagros Butizon. Okay, Ako. yun. Ikaw po yan. Sige po. Napakaganda naman pala ni Sino ma'am. po dala? Mga anak niyo po. And kay Kleng po. Okay, Kleng. Ako. May ano po siya. Ay, hindi ko po alam kung package or what. Kasi po, galing lang po ako ng Naga din. Pina-deliver lang po sa company namin. So, kailangan lang po daw mabuksan niyo po para po. Para may surprise. Hindi ko alam po eh. Kasi Wow. hindi ko po alam. It's a surprise. Ayaw po, okay lang po yan. Hindi kayo mami. Pwede lang po kayo magpayong. Gusto niyo po magpayong? Si Maricruz. Para po makita niyo lang po yung loob po ng ano. Go, kuhin mo tayo, go. Sige. Maricris! Bakit ang payong? Payong be, bakit ako? Payong. Pakaganda ni mami. Nakaganda Gabi naman yun. Pakaganda ni mami. Oo, maganda. Ilang taon ka na po, mami? 79 lang. Ay, 79. Okay, 79.
tagal. May payong po kayo para po tulungan po tayo magbukas ng car. Galing po ako ng Nagas. Ito pong mga ano ko po, mga friends ko. Galing po San Fernando. Apo, San Fernando, Camarines Sur po. Salamat. Apo, kayo na. Ayan. So, ma'am, medyo umulan na. Ay, kaya ako na po hahawak. Ayan, hindi dito, ma'am. Yan, ma'am. So, gusto ko po, buksan niyo po itong car na to. Kasi po, nandiyan po yung sa loob yung package na pinabibigay po ng mga anak niyo and ni Glenn po. Naiiyak na si ma'am. Naiiyak na. Sige po, buksan niyo na, ma'am. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hello, ma'am. So kami po pala ang JFS Battles and Services. Kami po ay from San Fernando. Ito pong regalo na to ay bigay po ng inyong mga anak at especially po kay Clay. Ayan po, naka-video call po sila. Hello po! Hello po! Tapos, ito ma'am, may bibigay po ako sa inyong fresh flower bouquet para po sa inyo. At syempre, meron din po kayong bubble balloon na may nakalagay na "We love you, nanay." At syempre, nanay, hindi pa dyan nagtatapos ang sorpresa. Haharanahin po kayo mamaya ni Kuya Gab, ang surprise haranista ng JFS. Pero bago po yan, gusto ko po munang basahin ang mensahe na ipinahahatid po sa inyo ng inyong mga anak na nasa iba't ibang lugar po ba? Okay? So, happy birthday to our dearest nanay. Alam ko malungkot ka ngayong birthday mo, pero di bali, nay, may awa si Lord, next year na lang tayo mag-celebrate. Basta lagi mong iisipin, kahit magkalayo tayo, mahal ka namin. Kaya iingatan mo lagi ang sarili mo. Huwag na huwag kang magkakasakit at huwag kang mainip, magkikita-kita pa rin tayo. We love you, nanay! And happy birthday po. Ayan po ang mensahe po sa inyo ng inyong mga anak. So, mami, siguro doon na lang natin ibablow yung cake nyo. And haharanahin po kayo ni Kuya Gab. Pero bago yan, dito kayo, mami, harap kayo. Ano po? Makahawak sa akin po. Okay po. Oh. Naiiyak tuloy ako. Okay lang kayo, mami. Okay lang po. Inarap kayo, mami. Grabe ka. Isa pa lang. Hello, mami. Ay, opo. Magkakalayo kasi yung mga anak niyo, mami. Okay lang po yan. Nadadala ko ng emosyon. Oh my God! Lola lang din po kasi ang kasama ko sa bahay. Ayun, mami. Since nayakap niyo na ako, anong gusto niyo pong sabihin? Thank you. Maraming salamat mga anak. Pag hindi ko nakikita man sa iyo nila. Ito, buksan mo. Hindi talaga anak sa akin ang narigalan. Ha? Gusto kayo makita ko. Yan lang po. Gusto ko makita. Oo nga. Opo. Ayan, mami. Makita ko. Ano pa pong gusto niyo pa pong sabihin? Wala na naman. Okay po. Ayan. Mahal ko sila. Umiyak na po si mami. Mahal na Pinaiyak mahal kayo, niyo. anak. Ayan. So, haharanahin muna natin si nanay ng kanyang napakagandang dalawang kanta na ihahatid ni Kuya Gab. So, nanay, ito po ulit ang JFS Battles and Services. Sana po ay naging masaya kayo at sobrang emosyonal kayo ngayon. Pero hindi pa po dyan nagtatapos. So everyone, our birthday and lovely Lola all the way from Barangay Sook, Lupi, na si Nanay Milagros, Milagros, anong apelido? Butizon, na si or Nanay Mila na tinatawag. So nanay, pumasok tayo sa loob para haranahin kayo ng aming napakagwabong haranista. Ayan everyone, sobrang emosyonal ang ating nanay kasi nga'y malalayo ang kanyang mga anak, nasa iba't ibang lugar. Pero nga, sabi ko nga, kahit ano pang distansya, basta mahal mo ang isang tao, hindi yan mapapalitan ng anumang material pero pinaparamdam po nila sa inyo. So isang munting arana, hatid ni Kuya Gab ang ating surprise aranista. Diyan tayo, pag-record mo. Ikaw lamang ang iibigin magpakailanman. Ang pag-ibig ko sa'yo
sa iyo'y asahan. Ikaw lamang ang iibigin magpakailanman. Ang aking buhay maikli, aking hirang kung kaya't kailangan ng pagsuyong wagas at kailanman. Ang sumpa ko sa iyo'y asahan. Ikaw lamang ang iibigin magpakailanman. So, nanay, kumusta po? Baka mamatay na bukas. Kasi masaya na ngayon. Doon na kayo sa mag-blow ng candle. Doon sa living. Doon sa loob. Ay, naku, mas inspiransa. Saan ako mag-blow? Blow ng candle. Ng cake nyo. Meron. Hold me in your arms, baby. Squeeze me oh so tight. Show me that you love me too. Put your lips next to mine, dear. Won't you kiss me once, baby? Just a kiss goodnight, baby. You and I will fall in love. People say that love's a game you can just win. If there's a way, I'll find someday, and then this will rest in. Put your head on my shoulder, whisper in my ear, baby, words I want to hear. Tell me that you love me too. Happy birthday po. Okay guys, so we are here now inside the house of our beloved Nanay Mila kasi kailangan dito niya i-blow ang kanyang cake kasi syempre wala yung kanyang mga anak. So, samahan natin si Nanay Mila ngayon upang i-blow ang kanyang napaka-sweet and lovable cake. So, Nanay, before yun, kakantahan muna natin si Nanay. Ano? Sabay-sabay tayo ha. Sabay-sabay tayo. Ayan, wait lang. Okay ka lang, Nanay? Okay, 1, 2. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Isa pa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, happy birthday to you. So, Nanay, ano pong wish nyo? Okay lang po kahit hindi nyo po sabihin or sabihin nyo and then blow your candle. Ayan!
kahit na 79 ka na po ba? Ayan, so nandyan po yung mga regalo nila para sa inyo po. So ano pong gusto niyo pa pong sabihin? Unang-una, nagpapasalamat ako sa kanila. Salamat sa mga effort nila sa akin. Ikaw po, ikaw talaga, mga kamamaya talaga. Papa. Oo. Sa kabila namin kami nagkikita, hindi nila ako nakakalimutan. Patuloy pa rin silang, alam mo, mas hindi alam mo, mahal nila ako. Salamat sa pag-aralan nito sa akin. Pero mas masaya ako kung nakikita ko na dito sana sila. Nakikita ko na nakapiling ko sila. Masaya, diba? Pero okay na rin yung ano. Kasi wala sila. Okay na po yun. May pabaon na akong confetti sa ulo. Charot lang pala. Okay. Ayan, gusto ko lang mapasaya si nanay kasi sobrang emotional na. So guys, ayan ang ating nanay Milagros na napakasaya. Pero may halong lungkot. Pero okay lang yan, nanay. Uuwi din sila. Diyan naman si sir na nakagabay po sa inyo. Again, everyone, our birthday girl, lovely girl from Barangay Sook, Lupi, Nanay Milagros Butizon. And I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. We don't just create, but we captivate. For our social media accounts, the Facebook page, JFS Petals in Services. For our Instagram at JFS Petals in Services. And for our YouTube channel na kailangan nyo i-subscribe, makikita nyo ang aming 100 million videos. Char! Makikita nyo 100 videos plus na kailangan nyo i-subscribe, JFS Petals in Services. Again, Nanay, happy birthday po! Mag-hi ka naman po! Bye-bye! Salamat sa inyo.